Alright guys, it's a brand new day. So meron na naman tayong tanggap at meron na naman tayong mai-share sa inyo. So meron ditong modem globe. Model niya ay SEI 102G. So ayan guys, walang focus. Yan, baliktad nga lang sa camera kasi naka-front. So, gagawin natin yung open line para ma-access natin ang ibang network kasi globe lang siya. So, yan. So, ngayon, ang status niya, kailangan natin siyang ma-open line. Kasi gagamitin natin sa ibang scene. Okay? Let's start na tayo para sa bagong tutorial. Kung bago ka pala sa akin channel, please subscribe and click the bell button. Okay, nandito tayo ngayon sa browser. Ang itatype nyo lang yung kanyang IP. So makikita yun dyan, 192.168.254.254. So yun ang ilalagay nyo sa browser para makapasok tayo sa admin. 192.164.254.254. So ayan ang kanyang IP address. One 192.168.254.254. At kung kayo ay maglalagin, ang ilalagay nyo lang, lagout ko lang to ha, sandali lang. Yan. Pag kayo maglalagin, ang ilalagay nyo lang ay user at yung kanyang password. So ayan ang ilalagay nyo para mas malinaw. So para siya ay ma-detect ng computer, kailangan nyo ng LAN to LAN cable, then naka-power on. So naka-limited service siya. Kung mapapansin nyo, walang signal, gawa lang nasa loob ako ng building, pero i-access natin yan sa ibang network. Login tayo, user, tapos yung password na nakalagay doon sa ilalim. So enter natin. After that, punta kayo sa device setting. Sundan nyo lang ako para masundan nyo ng ayos at ma-open line natin ang iyong modem. So, device setting, advanced setting. So, click mo yung DCHP. So, pag na-click mo yan, punta ka dito sa taas. So, buburahin mo lang itong router. Babaguhin mo lang itong nasa taas. Ang itatype nyo dyan ay MCC underscore MNC underscore locking. Then, enter. So, dapat ganyan ang lalabas. Itong 51502, ito lang dapat ang ititira natin. So, i-X nyo to. X nyo yan, buburay nyo yan. 51503, yan lang ang i-add natin. Tapos, click add and apply. So, dapat siya naka-enable. Huwag nyo i-disable yan. Then, tayo ay maglalagin uli. Pagkalagin natin, punta tayo sa device setting.
Katulad ng ginawa natin kanina sa unlocking, set naman natin sa frequency. So, frequency. So yan, ibig sabihin ng frequency, dito tayo magbabase kung alin yung malakas na signal sa inyo. So kayo na lang ang pipili ng band frequency nya. So gawin nyo lang ay 1 by 1 kung alin yung mas mabilis at mas malakas na sagap ng signal, yun ang ilalagay nyo. So ito kasi kaya naka-check yan lahat para automatic, mag-automatic siya na kung alin yung mas mas may get kung ano. Pero option nyo naman yan kung alin yung mas malakas. So yan, open line na siya. Itatry na lang natin na lagyan ng ibang SIM. So pantay na lang at tingnan natin kung ma-access na niya. So every time na isa lang ang pipiliin nyo sa kanyang frequency, i-apply nyo, then restart hanggang sa makuha nyo yung tamang frequency sa inyong location, kasi nakadepende yan sa location. So ayan, tatry natin ang talk and text. Start natin ang modem. Tapos logout na natin to. No internet access. Yun, naka-record na yung kanyang 51503. Ibig sabihin, ina-accept lang niya si Smart. Yun, may signal na siya kahit konti. So pag lumabas siguro dito sa building, kasi nasa building ako, malalaman natin yan. Ayan, naka-TNT na siya. So mas maganda nito kung ma-access din niya ang dito SIM. So, advanced setting. Okay. LTE TNT. So yun guys, ganun lang kadali ang mag-open line ng modem. Basta sundan nyo lang yung video tutorial. At kung kayo ay may natutunan, please share my video and subscribe. Para kayo laging update sa aking bagong tutorial, please click the bell button.